Hello guys, isang magandang hapon sa inyong lahat. Muli tayo nagbalik para ibahagi na naman yung bagong application natin. So, medyo maingay sa atin kasi nasa mall tayo, di ba? So, yung mga gustong libre para ma-update kayo, paki-subscribe na lang po kung gusto nyo ma-update para sa ating mga upcoming na mga libreng application na wala ka mismong babayaran kahit piso. So, ang gagawin lang natin is mag-install lang yung ating mga application na binibigay. At saka safe naman siya kasi makikita ito sa Play Store at saka mga ibang site na safe. So, ito po ay modify na application. Hindi po ito isang VPN at hindi na kailangan ng VPN para makakonect nito. Tama nga yung nakita mo, Opera Mini. Modded na Opera Mini. Ang nag-mod po ito ay credit kay Half-Life, yung nag-modify nito. So, salamat sa kanya. So, nakita ko lang to nasa isang post. Nag-try ako, gumana naman. So, kung papapansin natin, eh, yung Google natin is kahit anong reload natin is wala talagang lumalabas kahit google.com lang. Diba, di ba? So, kung i-shift natin so naka-data open na yan. Kung dito tayo sa Opera Mini mag-o-open, um, naka-Facebook siya. So, ilipat natin sa Google. So, kung lilipat yan, positive yan na meron. So, ganyan lang. Di ba meron? So, hindi na kailangan ng load nito. Hindi na kailangan ng VPN. Ang kailangan mo lang is yung yung application na to. Makikita tong application na to sa baba sa my description. So, pa-download na lang kasi i-upload ko rin to. I don't know kung kailan to. So, sinubukan ko mag-download ng marami. Sinubukan kong mag-video ng marami. Hindi talaga umaabot ng 1 gig. Kanina pa ako umaga dito. So, yan. Nag-try ko sa YouTube. Okay naman. Sa Facebook, okay naman din. Pero ang kakaibahan lang nito is ida-download mo talaga yung link nila. So, instead of streaming, hindi siya ma-stream. So, kailangan mo talagang i-download. Yan. Hindi siya nagpi-play kasi hindi siya anong tawag ng automatic yan. Ito. Mada-download kasi yan. Kailangan mo talagang i-download siya muna. Yan. So, mas masasuggest ko is i-download. Hindi kasi mabilis yung internet na to. So, kumbaga pang backup mo na lang kung wala ka talagang VPN na pambayad. Eto. Ito Opera Mini gamitin mo. So, sa Facebook naman, ganun lang. Automatic automatic sa YouTube na maghahanap siya ng video player. Pero mas maigi kung i-download nyo na lang. Kasi dina-download ko naman Parang ganito turo ko sa inyo Ito. So, search tayo ng funny videos. So, ayan. So, type natin yung more, then videos. And then, magpa-pop up yun yung iba't ibang video dyan. So, kung itatry natin yung pinakauna, so, hindi siya mag-play. Instead, magda-download siya. So, ayan. So, yan. So, isi-save mo lang yan. So, automatically, magda-download yan. So, mabilis naman ng konti. Hindi naman siya kagaya ng VPN is automatic talaga na gano. So, nika-cancel ko po para para mabilis tayo. Yan. Kaya na po mag-download.
So, mapupuno yung ano nyo dyan, yung video downloader nyo dyan. So far naman is, nag-try ako ng ano, ng mag-download is 464 lang talaga ang kinaya ng mobile data ko. Kaninang umaga pa ako nag-try nito. Subukan ko sana mag 2 gig, hindi ko talaga maabot ang 2 gig. Napapagod na ako sa kapapanood, kaka-download ng mga videos. So, sa ngayon, lang muna sa ngayon. So, mag-update tayo ng mga VPN, mga application, mga libreng application. Siguro sa susunod na upload natin. For more videos, for more tutorial, paki-hit yung subscribe button, tsaka notification bell na rin para ma-update kayo sa mga upcoming videos upload natin. Okay? So, muli sa Zoo TV, salamat.